Hey guys, magandang hapon nga pala. At nga pala guys, today's vlog natin, it's about dito sa sa Bitmin Pro. Actually guys, bumili ako ng Bitmin Pro kanina. To vitamin siya para dito sa baboy. Hindi lang sa baboy, pati sa ibang hayop like yung manok, kalapate o kaya sisiw. Ang per pack niya is 21 pesos. And then 20 grams yung niya. 20 grams ang per sachet niya. So 21 pesos yung price niya. And then ang niya dito, ang application niya is yung isang teaspoon na equivalent to 5 grams is equivalent naman siya sa 4 liters ng water soluble siya, nilulusaw siya sa tubig, tapos yun yung iniinom ang papainom kasi ito baboy yung natin. So yung niya, yung 5 grams niya is equivalent to 4 liters ng water. Tapos yung naman niya, yung 2 teaspoon niya is 10 yung 5 grams niya is equivalent to 4 liters ng water. Tapos yung gamit kasi natin na tubigan is yung yung water container na gamit sa mineral, yung kulay blue. So yun kasi yung water container natin is ang water container is 20 liters. So yung ginawa ko dito is binus ko lahat yung isang pakete ng Bitmin Pro na marami siyang marami siyang content. Yung description niya dito is immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress, tsaka yung digestion enhancer, yung pagkakain sila, pati yung paglaki, yung growth enhancer. So yung mga formula niya, marami siya dito, may mga B complex. Lagay ko na lang guys sa description sa baba yung about dito sa Bitmin Pro. So ito lang yung update natin. Actually nakapaglagay na ako kanina nung dalawang pakete kasi yung binili ko. Nilagay ko na yung isa doon, yun, sa water container. Ayun yung water container. Yan. Yan guys, pagka yan ang gamit niya, 20 liters ang water container. So yan. At yung kulay nung niya. Ayan. Kulay pula. Ayan. Ang niya, yan yung laman nung ayun yung yung kulay ng tubig pagka hinalo na doon yung Bitmin Pro. So tingnan natin kung magiging impact nito sa lalo na sa pagkain nila, tsaka yung sa nila, sa health nila o sa kalusugan nila, itong vitamins na to. Subukan natin to kasi meron akong ginamit tong nakaraan pero try natin to, maganda yung nito. Maganda rin yung comment nito guys. Hindi ako neto hindi ako sponsored neto. Lang tinatry ko lang yung product na to, tong Bitmin Pro. So check natin kung magiging impact dito sa limang baboy. Yun lang yung update ko for today. So regarding dito sa Bitmin Pro, nga pala guys, meron pa pala siya ang niya, multivitamins, mineral, B complex, electrolyte, and amino acid. And then meron din siyang pawal na probiotics. So yun lang guys, yun lang yung about dito sa Bitmin Pro. Ito nga pala yung limang alaga namin. Yan yung update sa limang alaga namin dito sa itong lima. Nga pala guys, thank you nga pala sa mga bagong subscribers natin and sa mga nagko-comment, and then pati na rin doon sa mga bago pa magsa-subscribe. Thank you in advance sa inyo ulit. At guys, yung mga di pa naka-subscribe, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong vlogs or videos na i-upload ko. So guys, see you on my next content or see you on my next video. Bye bye and thank you and God bless.